Si tatay kumakamay pa, malaglag pa yan tay. Kumaway pa si tatay. Nakakatawa si tatay. Ayun mga tayo. Dalaga naman. Black nigger, Nigerian. Uy, pakawalan naman kita eh. Ano, pakawalan natin ito isa lang. Ang dami na pala na. Sus, grabe na palang huling tatag yun. Uy. Ay, ang laki. Ang laki mga tayo. Di pa tayo mali nakakakuha ng ano. Di pa natin lalagay itong ano. Uli. Yo, malaki, malaki. Oh, malaki. Ah, grabe. Uy, malaki oh. Alalapad mga katoy. Medyo pasensya na mga katoy. Ang lapad oh. Biglaan eh. Sus, ginuoy. Oh, yun, butin panalak. Ay, di natin nadala yung panalak mga katoy. Ito huli natin mga katoy. Yun oh, may dalag pa yan. Oh, grabe. Oh, panalo. Thank you, Jesus. Ang dami yan ito. Grabe, Chairman Doring oh. Jesus, Ginoo. Oy, sige po. Ano yung pangalan mo? Roger Fishing po. Roger Fishing, vlogger. Opo. Opo, thank you po. Ang dami oh. Oh, yun oh. Oh, dagdag nyo tayo isa. Good morning, good morning, good morning ulit sa inyo mga katoy. So, welcome ulit sa ating YouTube channel mga katoy. Panibago fishing spot tayo. Dito tayo mati sa ano, balikan natin tong Barangay Buhayang Bato. Try natin dito mati oh. Para maiba naman yung spot natin. So, bali doon tayo nang galing mati sa may ano. Sa may Acacia, sa may Guadalupe. Tumawid tayo ng bangka. Dito, sa may banda dyan. So, pamasahe nga pala bangka tayo sa ano, bangka. 10 piso lang, nagmahal na. Yun mga tayo. Bali, huwag na tayong patumpik-tumpik pa. Sit up na natin dito mga tayo para ano. Kung sakaling makarami tayo, para ma-update natin yung mga anglers natin mga kasamahan. So, welcome ulit sa ating YouTube channel mga tayo. At siyempre, shoutout nga pala sa mga ano, sa mga silent viewers natin. Bali mga tayo, bali ano nga pala, pasalamat pala tayo sa mga sumuporta sa atin dito sa may Buhayang Bato dito, sa spot na to. So malaki-laki yung views natin dito mga tayo nung nag-season dito ng ano, mga arroyo na tilapia. So yun mga tayo, sit up na tayo. Yun. Bali, pasalamat din pala tayo mga tayo sa ano, sa mga sumuporta sa ano, doon sa may Makati Park sa likod. Yung 5 wristback natin doon. O maganda yung views natin doon mga tayo. Maraming salamat sa inyo mga tayo. Dahil doon mga tayo, ano natin, na-reach na natin yung ano, $10 ni ano, ni AdSense. So maghihintay na lang tayo ng ano, ng email ni AdSense. Yun, maraming salamat. Sana wag kayong magsawang suporta mga tayo. Bali, gagamit tayo ng tuhok ulit mga tayo. Yun, special shoutout nga pala sa ano, Duilitis family. Yun. At sa ano, Yamazaki from Tokyo, Japan. Yun. Shoutout sa inyo mga tayo. Thank you sa support nyo. Yun. So, bali yung mga tayo. Pakalawang setup natin. Bali yung stopper natin. Rubber na lang. Ito mga tayo, mga 1 metro. Lalim yung isa. Ganda ng pagka ano mga tayo. Yan gusto ko mga tayo. Nag-iiwala yung ano. Yung tansi. Shoutout nga pala ng ano, kay Pitonggo TV. Yan, paborito niya yung iwala yung tansi. Doon ko nakuha tong technique na to. Bali mga to, yan, yung pala. Yung talagang ang kibitan talaga ngayon mga to. Sa may ano, may dito, sa may Acacia, sa may Guadalupe. Hanggang Bliss yan mga to, hanggang West Simbo, hanggang West Rimbo, hanggang Pinida. So bali nagbaka sakali lang tayo dito mga sa may ano, Barangay Buhayang Bato, yung spot natin dito. Para ma-update naman kayo paano yung mga anglers natin, kung saan yung mga gandang kibitan ngayon, mga fishing spot na maraming huli. So marami din kasi kung mamatay na ano, yung mga nag-message na kung saan spot to. So bali kung pupunta kayo dito mga day, kung galing kayo ng Makati sa may Pasay, bali bababa kayo dyan sa may Guadalupe.
kung galing naman kayo ng Quezon City, ganoon pa din po. Diyan sa may Guadalupe pa rin yung baba. So pwede rin kayong bumaba ng Boni Avenue kung MRT, or baba kayong MRT, papunta lang dito sa may Buhayang Bato. So magta-tricycle na lang siguro. Yun mga di, update lang tayo. So ngayon wala pa, siguro mga 10 minutes wala pa tayo. So, yung mga yung nakikita nyo rin sa pader mga di, sikat ng araw po yun. So, yan lang natin. Wala mga kachoy. Dami kasi nga naman ito, yayador fish yun. Bali, tinataboy kasi yan yung mga tilapia pag ganyan. Katulad dati, wala talaga yan. Mga ganyan. Mga kayo, dami One hour later. So, update tayo dito sa may Buhayang Bato ha. Bali, yung kibitan daw dito, hapon. Mga kachoy, nakaswerte tayo. Ang laking dalag mga kachoy, Oh, yun. Sana di makawala mga kachoy. Mga kachoy, jackpot tayo. Naiahon ko mga kachoy, Ang laking dalag mga kachoy. Ay, mga kachoy, Sus, maunat na yung mga kachoy, yung hook ko. Ay, salamat sa Panginoon. Napakaliit lang ng tama ko dito, sa gilid lang, Nag-try kasi ko dito masang sa gilid. Doon ako galing. So, nagpa-anod-anod ako dito. Yun, Jackpot, mga kachoy. Ayos. Laki. Panalo. Ang laki, sir. Ang laki. Kala ko sumabit lang Hindi naman niya inatak sir. Araw, marami talaga dyan. Hito. Unexpected mga to, laking dalag. Woohoo! Dito lang mga kasi nakuha ko yung dalag. Naunat yung isang hook ko, muntik pa makawala. Buti na lang ko mati, yung sinalya ko na lang dyan. Dito. 1 hour later. Yun mga toy, lumipat tayo sa may mangga mga toy. Malapit dito sa sa may tawiran ng bangka. So, kailangan talaga maging masipag ka lang para mahanap mo yung mga kawan na tinatawag na Sir Prince Pabarlan. So hindi pa rin tayo hihinto mga toy. Bali hahanapin natin sila dito. May bandang side na to. So kahit di natin mahanap siguro, or hindi na tayo makakuha, at least nakakuha na tayo ng boundary na to mga toy. Yung laking dalag Update lang mga toy. A few moments later. Oh! Ang lapad. Uy. Ang laki na mga tayo. Tayo, di tayo makapor. Isi-stop natin magandang peso dito, bis. Yaman natin mga tayo. Ang laki. Ang laki, mataba mga katoy, Lagay mo natin dito sa babaran. Ayan, laki, Yan mga katoy, ganyan na lang tayo mga katoy. Wala, mahirap tong spot na mga katoy. So dalawa pamiwas natin mga katoy. Ito, grabe, ang laki tong dalag mga katoy, Laki tilapia. Woohoo! Diyos ko, thank you Lord. Ayan, Mandalo yung anglers mga katoy. Shout out yan, si Kachoy Joseph, mga taga Mandalo yung anglers. Nakakuha na daw siya ng dalag, malaki. Isang kilo ba? Sa kabila kayo nakaraan? Big head? Doon Ay, sa may andyan si Aro Vlog daw? Doon kasama namin. Mahirap kasi doon, tatawid ka doon sa may gutter. Oo. Di ba? Yung mahirap tumawid. Yung mahirap. May dala-dala akong gamit kasi. Pabot kumala. Yung mga tayo, kinagat ako kanina mga tayo, di natin dali. Parang nawala na yung mga imintero, parang pinira kami. Ano yan? Pre, baka nilambat yan. Baka nga. Ang style kasi rito, pagka nakikitaan ka na babalitaan nila, nilalambat. Wala kahit sa lutang, wala doon. Di ba? Ay, shoutout pala tayo. Patay tayo diyan. Shoutout tayo, Matoy. Pasensya na, Matoy. Nahuli yung shoutout natin. Nakipagpintuan kasi yung kay
kay Kachoy Joseph, mga Mandaluyong anglers. Yun, shoutout nga pala kay Aro Vlog, andito na naman sa likod natin. Nasaan ka bandar dyan? Sana ma-meet natin. Magalaw din yun mga toy, mamiwas. Parang ako din. Ayan. Shoutout nga pala kay Lordino Coiletes. Shoutout Kachoy. Waray Opay TV Mix. Yun, shoutout. Shoutout nga pala kay Silov TV. Yun. Jasper Fishing. Yun, shoutout. Malapang Channel. Yun, shoutout. GC Adventures, Lemon Vlogs, shout out. Bilas TV, shout out. Yan, mamaya ulit mga toy. Yun, dali na naman tayo mga toy. Oh. Alaman mga toy. Ay, sa lalaman. Ay, sarap naman pag ganito mga toy huli, oh. Diyos ko, Rode. Thank you, Jesus Christ. Amen. Nasa gilid lang pala eh. Yun, 3-0 tayo. Saan ka pa mo? Yohoy! Insya na po mga toy sa video natin. Di masyadong nakikita nyo yung biwas. Mamaya na tayo mag-shoutout ulit mga toy. At salamat nga pala sa mga bagong subscriber natin. At siyempre sa mga silent viewer natin. Nakakarami tayo dito mga toy. Nararamdaman ko eh. Malaki yung kanina mga toy. Maganda kasi dito mga toy, paagos-agos lang. Di ba yung isa nga po dito na natin binirada sa may banda rito. Kasi pinaagos ko yun eh. Ayun, yun, mga katoy. Ayun, meron. Sabi ko sa iyo mga katoy. Huli natin sa video yun mga katoy ha. Yun pa mga katoy, isa pa Kinagat na mga katoy. Ay. Kinagat yung isa. Wala. Jesus, wala. Sorry. Ay, kagulo-gulo uy. Sus, nakawala yung isa. Sayang isa mga katoy, kinagat na rin yung isa eh. Ay, naku, thank you talaga. So, yung nahanap na naman natin yung magandang spot. Ang lupit mo talaga mga katoy. Thank you nga pala sa sa mga nagme-message sa atin na mausay daw tayo. Yun, sa gusto ko mga ganyan mga basa ko man lang mga ganyan na comment mga katoy. Nakakataba ng damdam. Sana wag kayong magsasawa mga katoy. I-support nyo sa akin yung mga katoy, yung bali yung nakita ko kasi sa natin sa AdSense. Yan, meron naman. Yan mga katoy. Huli. Nakita natin mga katoy, bali 69% hindi nakasubscribe sa atin. Sus, nawala ay maganda tong spot natin mga katoy. Ay, Aro Vlog, punta ka na dito. Saan ka ba nagpupunta? Kung saan ka pa Indoy. Hindi kasi mga katoy, kasi itong spot talaga mga katoy, kailangan hanapin mo eh. Si Aro Vlog kasi mga katoy, rin yan. Gusto niya talagang huli rin kaagad eh. Ayun mga katoy, kinakagat na naman isa. Kinakagat mo rin. Ay, nawala. Stick talaga. Ayun. Huli. Yun, mga katoy, malaki. Malaki. Grabe, uy. Matoy, lapad mga katoy. Ay, Diyos ko. Ay, nako. Lord, thank you, Lord. Ilagay natin muna mga katoy. Meron pa naman isang bulate. Baka makadali pa. Lumalabad talaga mga katoy. Ay, nakakatuwa. Nakarami na tayo. Ano ba yan? Diyos ko Lord, mga tayo. Ay, shoutout ka pala sa mga anglers dito sa Buhayang Bato.
Punta na kayo dito. Sana makita tayo ng mga taga ano. Yun doon sa Acacia Mountain, bali natanaw yan dito kung naka-GoPro tayo, abot yan doon eh. I-zoom sana natin sila doon eh. Oh, yun na naman oh. Mga katoy, mukhang titirahin ulit yung ino. Iisa na nga lang yung painan mga katoy. Wah, talagang the best to mga katoy. Nahanap na naman natin yung ano, yung kawan na sinasabi talaga ni Sir Prince. Yun, palitan natin to. Pero kanina mati, pasensya na kayo. Ito biglaan talaga yun, yung dalag kanina. Mamuntik pa makawala yung ano kanina, yung dalag. So yung sit up natin dito mga 1 metro, mahigit. Kaya mga tayo, 1 metro at konti, mga 1 dangkal. Yung lalim. Yun. Mamaya na tayo mag-shoutout mga tayo ha, kasi kumikibit. So nagdadalag hunting sila doon, sila ko, Kachoy Joseph, mga taga Mandaluyong anglers. Haba lang yun, ganyan lang. Oh. Nakakatuwa itong fishing spot natin. Sir Friends, punta ka na dito. Sana nakikita tayo talaga ng anglers doon sa kabila. Sa bagay maganda rin yung kibitan doon natin sa may Acacia. Tsaka doon sa may ano ngayon, face sa may ali. Sa may ano natin, maganda rin na ngayon. Galing sila Kabiwas TV doon. Sa likod ng Makati Park. Kaso yun. Uy, sus. Sinagot. Wow! si Harang Vlog ba dyan? Ano sabi ko? Dito no! Dege, maurag dege! Darak laon bagaloy si mga tilapia digde. Kinagat mo ito yun. So tama lang yung hook natin, size 6. Yun, shoutout nga pala sa ano, Insi Anglers Group. Mabuhay kayo mga katsoy. At siyempre shoutout na rin yung mga sulit katsoy natin. Kaya mga katsoy, tawiran yan mga katsoy, papunta ron sa may ano, kabila, sa may Bliss. Degde ka naman oy, maurag degde. Oh, yun. Yun na naman mga katoy, malaki to. Uy, malaki to. Grabe, mga katoy. Sus, Ginoo. Go! Sign ka na! Ay, grabe, oy. Ay, nako. Nako. Mga katoy, talagang mga katoy. Nakakarami na rin siguro si Aro Vlog ko. Yan mga katoy, welcome sa panibagong fishing spot natin. Barangay Buhayang Bato tayo. So dito tayo napahiya. Yan mga katoy, sa gilid lang na yan oh. So, pinapaanod ko lang si Jan mga katoy oh. Yan, ganyan lang siya. Pag medyo ano, wala nang ano mga katoy, wala nang ganon eh. Pag medyo sa feelings mo eh, kala mo sumasabit, try mo na. Try na natin birahin. At birahin pa ng iba yan. Try nga natin ito mga kung maganda yung video. At dito kasi mga nakakatakot ka mga at dito kasi mga nakakalangan. Ginagawa mo. Ginoo. Nawala naman yung kawan mga tayo. Ayun, si tatay oh. Yung mga tayo, dala talaga dito oh. Lalapat mga tayo oh. Si tatay kumakamay pa, malaglag pa yan tay. Kumaway pa si tatay. Nakakatawa si tatay. Ayun mga tayo. Dalawa oh.
Black nigger. Nigerian. Uy. Napakawalan naman kita eh. Sabi, pakawalan natin ito. Isa lang. Ang dami na palang nakuli. Sus, grabe na palang huli yung tatanggal. Uy. Yun. Oh, yun. Ay, ang laki. Ang laki mga tayo. Oh. Oh, grabe oh. Oh. Dito pa natin lalagay itong ano oh. Oh, gawin natin thumbnail to. Oh. Ika lang boy, gagawin itong thumbnail. Yun, tayo. Hey. Grabe, di pa nga nakakapag ano eh. Ang laki rin kaya tayo. A few moments later. Medyo pasensya na mga kasi ang lapad oh. Biglaan eh. Sus, ginuuoy. Ang laki tayo. Pinaanod ko lang sa gilid. Ah, grabe tong spot na to. Wala na akong masabi. Ito na talaga pinakamalupit na spot. Dapat mga tayo. Oh. Yun, grabe, nalapad talaga mga tayo. Tayo. Hey, shoutout nga pala kay paring John Paul. At may ayuda na naman yung papa mo sa dalag. Ito mga tayo yung spot namin oh, ni tatay oh, ni chairman oh. Yan ang spot namin mga tayo. Nakarami na yan si chairman. Tingnan na naman mga tayo. Ay, sus, nakawala. Yun, meron pa rin. Yun, andyan pa rin mga tayo. Kala ko nakawala na mga tayo. Yun oh. Ah. Ay, meron din si tatay, ang laki. Pinapakita sa atin ni tatay yung huli. Ay mga tayo, nakahuli rin si tatay. Grabe itong spot mga tayo. Sus, para Yusuf. Ay, nako. Wala talaga ako masabi. Kulang na lang sumigaw ako para malaman ng taga Akasya mga tayo. Rinig yan dito mga tayo. Pagkakin sinigawan ko, kaso baka maya makabulahaw naman tayo sa misa. Yan mga tayo. Diyan lang mga tayo. Pinapaano ko na. Pinapaanod ko tong isa mga tayo. Pantrabaho ko tong isa. Yung isa nakababad. O bali pagpapahingayin ko mga tayo yung cellphone ko mga tayo. Baka maano. Sobrang init eh. Update pala tayo sa huli natin. Ah, grabe. Mga tayo. Ang dami oh. Sus, kinuuoy. May ano pa tayo. Dalag. So yan mga tayo. Bali pahinga lang muna ang cellphone natin. Malabo pati. Malabo. Against the sun tayo ah. Kaya mga tayo. Hey, Chairman Turing. Oh, chairman. Ah, tayo. Chairman Turing. Ha? Santa Ana Anglers. Nakarami ka tayo no? Oh, dahil ko huli. Oh, yan mga tayo. Walang video. Laki oh. Okay. Okay po. Bye bye po. So maya-maya na tayo mga tayo. Pupunta pa ako. Ah, sige po. Mga ilang oras kayo tayo nakala dyan? Ha? Ilang oras pa kayo na may video? Alas 9 lang. Grabe, alas 9 pa lang. Alas 8. Alas 7:30 nag-umpisa. Oo. Oh, yun mga tayo. 7:30 umpisa. Mga 15. O, 15 piraso. So ako siguro, ano pa, sige tayo, ingat po. Ingat, Sherman. Ang grabe talaga mga tayo. Update natin mga tayo. Bali mag-aalmasal na ako. Doon na tayo mga tayo mag-ano, mag-shoutout sa banda ron sa may malilim. Bali kakain na rin ako doon ng breakfast. O yan, pakita kita tayo. Ay, grabe tayo. Ito yung sa'yo, chairman. Ang dami yan ito. Grabe yung chairman to rin oh. Isos Ginoo. Uy, sige po. Ano yung pangalan mo? Roger Fishing po. Roger Fishing. Vlogger. Opo. Okay, Fishing. Opo, tingin po. Ang dami oh. Oh, yun oh. Oh, dagdag nyo to isa. Sige. Ah, dapat talaga ng chairman yung huli niya. Nag-update pa siya sa huli niya. Diba? So, bali mga tayo, yun nga. Doon tayo magka-shoutout sa ano, panghuling shoutout. Sus, grabe mga tayo, napakakibit. Naku, nalapad pati oh. Di ko na natin nilagay yung pamiwas ko. Baka kibitin ulit eh. So, yun mga tayo. Update na lang tayo pagdating doon sa ano. Kasi magbi-breakfast na rin ako. Kain tayo mga tayo, kakain tayo. So, yun mga tayo, kain tayo mga tayo. Breakfast tayo. Grabe yung huli dito mga tayo. Kain po mga tayo. Nakarami pa ako kanina mati yung ano, di ba nagpaano ako, nagpahinga ako sa cellphone, pinaya ko yung cellphone ko. Siguro nakaapat pa ako na huli. Ang lapad pati mga tay. So bali mga tay, ano, kakain muna ako tapos mamaya-maya mag-shoutout tayo papay. So pasensya na mga tay, medyo ano ulit yung video natin.
So sana okay naman sana yung kalabasan. Yung video natin na dito sa may ano, sa may Buhayang Bato, Barangay Buhayang Bato. So sa ano pala Tomatoy? Bali sa malapit sa court. Diyan oh. Nandiyan yung court mga tayo ng Buhayang Bato. So bali dito naman yung ano, yung tawiran ng bangka. Yan, papuntang Barangay Buhayang Bato. So doon yung ano mga tayo, yung sa Bliss Subdivision. Andun yung Acacia. Andun sila, ang dami nila doon mga tayo. Sana nakikita tayong bumibiwas dito para ano. So mamaya siguro pag uwi titimrehan natin sila na dito yung kibitan. So bali ngayon nga kanina nakasama natin si chairman ano, alias chairman ng Santa Ana. Oh, asim. Ano kaya man ako man asim. Kain po tayo. Ang asim mo rin. Shoutout tayo, final shoutout tayo mo tayo. Bali mamaya i-update natin yung uli natin natin. Bali shoutout kay ano, kay Buenos Dias Official. Buenos Dias Official, shoutout. Anasor and Friends. 5 Insane Love TV, yun shoutout. Katanduanes Anglers TV, yun shoutout. Baka kagatin pa yung ano, mga panghulihan kayo. Jen Robes TV, yun shoutout. Bunny's Vlog, yun shoutout. At siyempre shoutout natin isa na si Kachoy Alvin at si Kachoy Richard. Isigaw ko raw na meow, meow, meow. May kanya-kanyang ano mga to eh. Bali si Pitong Buo naman. Au, au. So yun mga to, maraming salamat. So sana nag-enjoy kayo mga to sa ano natin. Panibagong fishing adventures dito sa Buhayang Bato, Barangay Buhayang Bato. So uwi na rin tayo mga to. Ito mga to yung huli natin. Yan mga to yun. Ang lalapad. Oh, grabe mga to yun. Oh, may dalag pa ang laki oh. Ay, nagko. Spot natin mga to yun. Yan, lalambat na mga to eh. Kaya umalis na rin ako, nilalambatan ni Kuya. Oh, yan mga to, nilalambat na nila eh. Andun tayo galing. Wala na, nalambat na eh.